Ayun guys, exercise muna tayo ngayon. Stretching. Panoorin nyo guys ha. Kahit anong magawa ko, bahala na.
mega love shoutout everyone. Muli, please do like, share, and subscribe to my YouTube channel and press the notification bell para po palagi kayong updated sa aking mga video. Ito na guys, umpisahan ko na yung pag-jumping. Tapos na ako nag-exercise. Naglakad na ako dito sa surrounding. Nag-jogging. Tapos nag-stretching. Next kung gagawin yung jumping rope. Ito. Try na to kasi palaging sumasabit. Pinalitan ko ulit na pero binalik ko ulit sila. Guys, sana mag-perfect yung 50-50. Hirap ng challenge na to. Tapos ko na guys, first 50, second 50 naman.
equivalent 50 na yun. Grabe. Ah. Pang tatlong 50. Ah. Nauna yung lundag sa talong. Hey. Guys, dito ko na po tatapusin ng vlog kong ito. Grabe, nakakapagod. Parang nawala na yung baga ko. Guys, maraming salamat sa panonood ninyo. Ay, hindi kayo magsawa sa aking mga videos. Yun, nag-love shoutout po sa aming pinakamamahal na mga admin. Boss Pinoy Biker Italy, Ma'am Kamahalin, Boss Jonathan Sicondes, and of course, ang aming secretary, ang aming pinakamabait at very supportive na advisor, walang iba kundi si Mr. Dante Moa. And mega love shoutout po sa lahat ng solid team Ripsol members. Yun. And of course, ang aking mga kaibigan, mga kamag-anak, Ipenya family, mega love shoutout po sa inyong lahat. Galicio family, Remista family, Laho family, sa lahat po, mega love shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko na kayo maisa-isa dahil marami tayo. Yun. Doon po pala sa mga organic subscriber po, maraming salamat po sa inyong lahat. And of course guys, yung mga napadaan lang, please do like, share, and subscribe my YouTube channel and press the notification bell para po palagi kayo updated sa aking mga video. Bye bye guys, maraming salamat po.